Hello Sir Paul, ako po si Rico. Gusto ko po sana magbahagi ng kwento. Karanasan ko po ito na nangyari noong kabataan ko pa. Taga Laguna po talaga kami, pero ang lolo't lola ko, taga Kapis po. Bali ang nanay ko ay doon po lumaki. Sadyang nagtrabaho lang po dito sa Maynila at dito na po tumira. Dahil napangasawa po si Papa at pagkatapos nun, tsaka po sila lumipat ng Laguna. Nang mangyari po ito, magwa 4th year high school na po ako. Bigla kasing nagdambingan lolo't lola ko. Nakesyo ang tagal na ro naming hindi nakakabisita doon. Totoo naman, kasi grade 6 pa ako last vacation namin doon. Medyo nagiging busy na rin talaga sa school. Si Papa naman, na-promote. Tapos si Mama, nagnenegosyo na rin kaya wala kaming magawa. At since bakasyon naman nun, ang sabi ko, baka pwedeng ako na lang muna yung magbakasyon. Noong una, ayaw akong payagan ng magulang ko. First time ko lang din kasing babiyahin mag-isa kung sakali nun. Pero sa pamimilit ko, napapayag ko naman po sila. Kaya mula Maynila, nagbarko po ako papuntang Roa City, Capiz. Hindi naman po ako nahirapan. Maasikaso naman yung mga crew ng barko. Doon po sa pier, sinundo po ako ng lolo't lola ko. Tuwang-tuwa ako nun. Kasi ang tagal ko na talaga silang hindi nakasama. Ibang-iba talaga ang buhay sa probinsya. Para kasing hindi tumanda yung lolo't lola ko. Matapos po magkamustahan, bumiyahe na rin po kami. May tricycle naman po ang lolo. Kaya kahit na sa pinakadulo na ata ng Kapis ang baryo nila, wala pong naging problema. Sa totoo lang, noong bata pa ako, hindi ko na-realize na napakaliblib pala ng lugar ng lolo't lola ko. Medyo mabundok na kasi sa part na iyon. Puro puno. Tapos rough road pa po yung daan. Mahahala tayon sa motor ng lolo ko kasi mukha naman talagang batak ito sa ganong daan. Makalipas po siguro ang halos 3 oras ng pagbiyahe, nakarating na rin po kami sa bahay po nila. Ganoon na ganoon pa rin ito kagaya nung huli kong punta doon. Napakasaya nga. Napaka-nostalgic. Pinakain ta agad ako ng lola ko. Namiss ko ang mga luto niya. Napakasarap. Walang wala sa luto ng mama ko. Matapos nun, nagpahinga na muna ako at inayos ang mga gamit ko. At pagkatapos nun, nagpaalam ako sa kanila. Kako, gagala na muna ako. Huwag kang masyadong lalayo, iho, ano? Sige pula, kabisado ko pa naman siguro yung lugar dito eh. Bago ako makalabas, hinawakan pa ako ng lola ko sa balikat. Iho, kapag nakita mo yung malaking bahay sa may dulo ng baryo, huwag ka nang tumuloy doon. Naiintindihan mo ba? Malaking bahay? Doon sa dulo ng baryo? Doon sa may bandang ilog? Oo, iho. May malaking bahay na po pala doon? Oo. Ilang taon na rin silang residente dito sa atin. Ganun ho ba? Bakit ko naman ho iiwasan yung bahay na yun? Basta. Sumunod ka na lang ano. Okay po. Umuwi ka bago magdilim ano. Magluluto ako ng masarap na dinuguan. Paborito nyo ng nanay mo yun. Hehehe. Sige pula, bibilisan ko lang kung umuwi. Excited akong nagalagala doon sa baryo po nila Lola. Nakita ko yung mga dati kong kakilala at mga kaibigan. Yung mga dati kong nilalaruan. Yung mga dati kong tinatambayan. Sa sobrang aliw ko nga, hindi ko sinasadyang napadpad ako sa may dulong bahagi ng baryo. Naalala ko naman yung paalala sa akin ni Lola. Nakita ko kasi yung malaking bahay doon. Hindi ko naman inaasahan na malamansyon pala sa laki yung bahay na iyon. May dalawang palapag. Malapad sa kumalapad talaga. Tapos may mataas po na bakod na nakapalibot dito. Meron din magara at napakalaking gate. Marami din mga puno at halaman sa loob. At doon sa likod, nandoon yung ilog na madalas kong pagliguan noong bata pa ako. At dahil hindi naman po ako pasaway, tumalikod na lang ako at nagpasyang umuwi na. Pero pagtalikod ko, nabigla na lang ako ng may isang dalagang babae ang biglang nasa harapan ko.
At sino ka naman? Ah, ikaw, sino ka? Ako yung nauna nagtanong, diba? Kaya sino ka? Ako si Rico. Ikaw ba? Sino ka? At bakit ka nandito? Ah, nagtanong din ako, no? Sagutin mo muna ako. Aliyah ang pangalan ko. Oh, bakit ka nandito? Hindi ko na sinagot ang tanong niya. Una sa lahat, wala namang dahilan para sagutin ko siya. Isa pa, parang ang sungit-sungit niya pa. Hoy, huwag mo nga akong talikuran. Ang sabi ko, anong ginagawa mo rito? Pasipul-sipul lang akong naglakad papaalis sa lugar na yon, palayo doon sa babaeng yon. Habang siya, pikun na pikun sa ginawa ko. Tawang-tawa naman ako sa loob. Deserve niya yon kasi apakasungit niya. Bukod doon, parang may pagka-weirdo din yung babaeng yon. Sayang nga ako. Maganda pa naman sana siya. Nang makauwi ako ng bahay, saktong luto na ang dinuguan ni Lola. Kain ka agad ako. Paborito ko kasi talaga yon. At habang kumakain naman ako, syempre, kwentuhan kami ng lolo't lola ko. Lumipas sa mga sandali, minaalala ko. La, maibang nga tayo. Nakita ko kasi yung malaking bahay doon sa may dulo ng baryo. Yung sinasabi mo. Di ba sabi ko sa iyo, huwag kang lalapit doon, bata ka. La, relax. Hindi naman po ako lumapit doon eh. Aksidente ko lang naman po yun na nakita. Ay, buti naman. Dapat lang. Huwag na huwag kang lalapit doon. Naiintindihan mo ba? Yun nga la. Bakit nyo ba kasi ako pinagbabawalang lumapit doon? Tsaka akala ko, normal na bahay lang yung sinasabi nyo. Mansyon naman pala la eh. Napakalaki. Parang ang yaman ng mga nakitara doon ah. Ay nako. Manang mana ka nga talaga sa nanay mong makulit. Tutalay, yan na nga. Nakita mo na rin at para magtigil ka. Sige, sasabihin ko sa iyo ang gusto mong malaman. Siguro mga 3 o 4 na taon na yata yung nakakaraan. Noong naalala mo yung huling bakasyon nyo rito? Pagkaalis na pagkaalis nyo noon pabalik sa Maynila. Kumalat ang balitang may nakabili daw ng malaking lote doon sa may dulo ng baryo. Pagkatapos nun, nagsimula na ang pagpapadala ng mga materyales sa konstruksyon. At di nagtagal, nagsimula na rin yung paggawa doon sa mansyon. Pati mga tauhan, lahat, ang dami nagpunta doon. Mabilis na tapos yung paggawa. At di nagtagal, dumating na rin sa baryo ang pamilyang titira doon. Sila ang pamilya de la Moya. Maraming tao ang nagtataka kung bakit ba naman sa dinami-dami ng lugar bakit dito pa sa baryo natin sila lumipat. Una sa lahat, napakaliblib nito. Ang sabi ng iba, baka ro'ng nagtatago, baka ro'ng mga kriminal, baka ro'ng may mga negosyong iligal kagaya ng mga droga at kung ano-ano pa. Pero ang pinaka nakakabahalang kwento sa kanila ang pamilya de la Moya daw ay may lahing mga aswang. Pagkasabi po ng lola ko noon, ewan ko pero bigla ako nakaramdam ng kaba. Tagaluson kasi ako, kaya ang mga aswang, talagang hindi ko pinaniniwalaan. Pero kasi kapag nanggaling ang kwento mula kay lola, talagang paniniwalaan mo ito. Yung lola ko kasi yung tipo ng tao na hindi nagsisinungaling. Kung si lola ko, pwede pa. Pero kung galing kay lola, aba, mag-isip-isip ka na. Kailangan mo talagang matakot. Kaya dahil po doon, talagang sinunod ko ang babala ni lola. Gusto ko lang naman magbakasyon. Ayoko magka-problema. Kaya sa mga sumunod po na araw, naging ayos ang bakasyon ko doon. Masaya kasama sina lolo at lola. Pero dahil may katandaan na po sila, hindi naman nila ako nasasamahan sa lahat ko ng oras at sa lahat ng lugar. Ayos lang naman sa akin yun. Sa totoo lang kasi, may mga time na gusto ko rin talaga mapag-isa. Isang araw po, nagpasya ako maglibot-libot sa gubat na kalapit lang din po ng baryo namin. Nagbaon ako ng mga pagkain.
Nag-picnic ako. May mga trip din kasi talaga akong ganun. Yung magsulo, kumain, tapos magbasa ng mga comics ko. Nahirapan man, napuntahan ko naman po yung spot na sinasabi ng lolo ko. Dati raw kasi, doon yung pwesto nila ng lola ko noong nagliligawan pa sila. Maganda nga talaga ang pwestong yun. May ilog, may malaking puno din, tapos may pwestong patag din. Pwedeng pwede ka mag-setup ng kumot, tapos hihiga. Napakaganda nga rin ang ilog doon. Mababaw lang tapos napakalinaw. Mabilis pong lumipas sa mga oras. Nakaligo na ako, nakapag-lunch na ako. Nagbabasa na lang po ako ng comics na habang sumusubo ng prutas. Hapon na po nito. Nang maya-maya, bigla ay nakarinig ako ng isang umiiyak na babae. Natigil ako sa ginagawa ko. Hinanap ko kung saan nagmumula ang iyak na iyon. Nang maya-maya, laking bigla ko na lang doon po sa ilog. May babae pong basang-basa. Sira-sira ang damit, maraming sugat, at naglalakad. Sa kanya po nagmumula yung iyak. Ako naman, nilapitan ko siya kaagad. Tinulungan ko siyang makaakit mula doon sa ilog. Pamilyar siya sa akin. Kilala ko siya. Siya yung babaeng masungit noong nakaraan. Yung nagngangalang Aliyah. Uy, ano nangyari sa'yo? Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Pagkasabi niya po nun, bigla na lang po siyang nawalan ng malay. Sinalo ko naman siya sa may bisig ko. Inalalayan hanggang sa makahiga siya doon sa may pwesto ko. Takan-taka naman ako. Papaanong napadpad yung babae yun sa lugar na iyon? Eh medyo may kalayuan na yun doon sa baryo ng lolo't lola ko. Tsaka ano nangyari sa kanya? Sa dungis at sa mga sugat niya? Akala mo talaga eh, napasabak siya sa digmaan. Di rin po nagtagal. Bumalik na po yung malay niya. Nasaan ako? Nasaan sila? Nandiyan na ba sila? Nandiyan na ba sila? Teka nga, huminahon ka nga. Ano ba talagang nangyayari sa'yo? Tsaka bakit ka nandito? Sino bang humahanap sa'yo? Kailangan ko makaalis. Ayoko maging kagaya nila. Gusto kong mabuhay ng normal. Ayoko maging halimaw. Pinakalma ko po yung dalagang yun. Maya-maya, nagkwento na rin po siya sa mga nangyari sa kanya. Ang sabi ni Aliyah, tumakas daw siya sa pamilya niya. At yung ilog daw na yun, eh konektado doon sa ilog na meron sa likod ng bahay ng pamilya niya. Nabigla nga ako sa mga sumunod niyang sinabi. Tumakas daw kasi siya sa pamilya niya. Sakto na yan, kinulong daw siya ng pamilya niya. Teka, bakit ka naman ikukulong ng pamilya mo? Hindi ka ba taga rito? Hindi mo ba alam yung chismis na kumakalat tungkol sa pamilya namin? Na ano? Naaswang kayo? Alam mo naman pala eh. Teka, nagbibiro lang ako no? Ibig mong sabihin, totoo? Hindi sumagot si Aliyah. Bagkos, tumangulan po siya. Ako naman, nakaramdam ako ng takot. Napaatras ako sa kanya. Huwag ka mag-alala. Hindi pa naman ako ganap na aswang. May lahi pa lang pero hindi pa gumagana. Balak pa lang nila akong gawing tulad nila kaya tumakas ako. Rico ang pangalan mo, di ba? Alam ko wala ako sa lugar para sabihin sa iyo to pero parang awa mo na. Tulungan mo ako. Tulungan mo akong makaalis sa lugar na to. Dito sa Panay. Gusto kong makalayo sa pamilya ko habang hindi pa ako nagiging disease. Teka lang Aliyah. Masyado mo naman akong binibigla. Hindi pa nga rin ako makapaniwala sa mga pinagsasabi mo eh. Tapos ngayon manghihingi ka sa akin ng tulong. Tsaka nung nakaraan lang. Ang sungit-sungit mo sa akin. Tsaka hindi pa nga kita kilala eh. Mali ko ba kung totoo yung mga pinagsasabi mo? Ang dami ko pa pong pinagsasabi ng mga sandaling yon. Nang maya-maya, nagulat na lang po ako nang nakarinig kami ng kaluskos sa paligid. Rico, nandito na sila!
Nagulat na lang po ako nang mula po doon sa may mga halaman, bigla pong may lumabas. Isang lalaking kakaiba ang wangis ng mukha. Malaki po yung panga, malaki ang collarbone. Tapos, hindi normal yung laki ng katawan niya. Hindi naman ako nagsengi ng oras noon. Madali kong binuhat si Aaliyah. May katangkaran po akong tao. Sanay naman ako sa physical na gawain kasi varsity po ako ng school namin. Bukod doon, maliit lang din naman po na babae si Aaliyah. Kaya hindi ako nahirapang buhatin siya. Tumakbo ako. Yung lalaki naman, humawol din po sa amin. Napakabilis po niya sa totoo lang. Kung normal lang po siguro akong tao at hindi ako athletic, malamang nahabol na po niya kami. Ang bilis po na naging takbo ko. Hindi ko na alam kung nasaan kami noon. Basta tuloy lang po ako sa pagtakbo. Rico, hindi siya titigil hangit hindi ka napapagod. Gamitin mo ito sa kanya. May inibot sa akin ng maliit na kutsilo si Aaliyah. Galing yun sa dibdib niya. Teka, ano gusto mong gawin ko rito? Saksakin ko siya. Paano ko naman magagawa yun? Basta, gawin mo na lang. Nagpakahulog po si Aaliyah. Napahinto naman ako. Mabilis pong nakalapit yung humahabol sa amin. Kinarap ko naman yung lalaki yun. O, ang mas tamang sabihin, yung aswang na yun. Mabilis po siyang tumakbo papunta sa akin. Ako naman, kahit malaki akong tao, hindi ako sanay sa pakikipaglaban o kahit nga suntukan. Makipagbalian sa court, oo, pwede pa. Pero yung ganun, talagang never kong na-imagine na mangyayari sa akin yun. Ang ginawa ko, tumakbo na lang ako papunta doon sa may aswang. Mahigpit kong hinawakan yung maliit na kutsilyo. Napapikit ako. Hanggang sa nagulat na lang po ako nang nagkabungguan na kami. Tapos ay bigla kaming natumba. Napakasakit noon. Para akong bumangga sa pader na adobe. Namalayan ko na lang po. Nakaibabo na po siya sa akin. At tinutulungan na po ako ni Aaliyah. Tinutulungan niya akong makaalis sa pagkakatagan ng lalaking yun. Ano nangyari? Napatay mo siya. Napatay mo yung isa sa mga bantay namin. Nagkalat ang dugo sa katawan ko. Sa totoo lang po, unang beses lang po nangyari sa akin yun. Kaya halos hindi ako nakagalaw noon. Nanginginig talaga yung mga kalamnan ko noon. Miski yung mga tuhod ko. Pero nabigla na lang po ako nang binatukan ako ni Aaliyah. Hoy, kailangan na nating umalis. Marami pa naghahanap sa akin. Sa ginawa niyang yun, natauhan ako. Hindi na biro ang sitwasyong kinalalagyan namin. Totoo nga yung mga aswang na humahabol sa amin. Kaya dapat, wala kaming sayangin na oras. Nagpatuloy kami sa pagtakbo ni Aaliyah hanggang sa nakalabas na po kami ng mga kapunuan. Nakakita kami ng sementadong kalsada. Napalayo na nga talaga kami. Mabuti na nga lang po, nakasalubong kami ng tricycle. At itong si Aaliyah, meron palang baon-baon na pera. Nakasakay po kami ng tricycle. Nakarating kami sa isang bayan po ng Kapis. At mula po doon, sumakay naman po kami ng bus papunta po sa may pier ng Rojas City. Gabi na nga po nang makarating kami doon. Kaya kinailangan pa po namin maghintay ng barko kinabukasan. Ang plano kasi ni Aaliyah, makaalis po ng Panay, makaalis ng Bisaya, magpunta ng Maynila. Inis na inis ako sa sarili ko noon. Naipit na kasi ako sa pesing sitwasyon na iyon. Gusto ko mang umalis doon, pero hindi ko naman maiwanan yung babaeng yon. Inaalala ko naman yung lolo at lola ko. Malamang, hinahanap na nila ako. Nagantay kami doon hanggang sa mag-umaga. Hindi na po kami natulog. Pagkarating ng barko, agad ay bumili na po ng tikit si Aaliyah. Binilhan nga rin niya ako. Naku Aaliyah, hindi na kita masasamaan hanggang sa Maynila. Kailangan ko umuwi. Panigurado, hinahanap na ako ng mga lolo't lola ko. Rico, parang awa mo na. Tulungan mo ko. Huwag mo kong iwan. Ano pa bang magagawa ko? Naawa talaga ako sa kanya. Halata kasing pagod na siya.
Parang napakarami niya ng pinagdaan ng pagsubok sa buhay. Mabuti nga, meron ako nakitang taga-baryo namin doon. Sinabi ko sa kanyang ipaalam ako sa lolo't lola ko. Kako, may emergency lang. Kaya hindi na ako nakapagpaalam at umuwi na ako. Nakasakay naman po kami ng barko ng maayos. Akala nga namin, wala na pong magiging problema. Pero pagkatapak namin ng Maynila, nagulat na lang po kami sa mga nangyari. Doon kasi sa pier, may nakaabang na kay Elia, mga tauhan ng pamilya niya. Ang nangyari nga, nagkahabulan po kami doon sa pier, doon sa mga kabahayan doon. At sa kasamaang palad po, nagkahiwalay po kami ni Elia. Hinanap ko po siya doon sa lugar na iyon. Pero hindi ko na po siya natagpuan. Ang nakita ko lang, yung mga humahabol sa kanya. Mabuti nga, yung ilan sa kanila eh, hindi ako namumukaan. Kaya kahit papaano, hindi nila ako nahuhuli. At dahil nga doon, nagpasya na lang po ako na umuwi ng Laguna. Pagdating ko po sa amin, nakarating na pala ang balita doon na nauna na akong umuwi. Napagalitan naman ako ng mga magulang ko. Pero sinabi ko sa kanila ang nangyari. Noong una, hindi sila naniniwala sa akin. Pero nang makausap namin ng lolo at lola ko sa telepono, naniwala na sila. Kasi doon pala sa baryo namin, nagkaroon na pala ng kaguluhan. Yung pamilya pala ni Aliya, talagang hinahanap siya. At doon, pinatunayan doon nilang mga aswang daw sila. Pero hanggang sa lumipas na lang daw po ng lumipas sa mga panahon, hindi raw po natagpuan si Aliya at yung pamilyang yon. Inanatiling tahimik lang doon sa baryong yon. Mula po noon, wala na ako naging balita pa kay Aliya hanggang sa lumipas po nung lumipas sa mga panahon. Siguro mga 6 na taon po yung nakakaraan. Grabe magbiro ang tadhana. Nasa Batangas po ako nito. Meron kasi akong trabaho doon. Kasi hindi po inaasahan, muli po kami nagkita ni Aliya. Pares kaming napangiti sa isa't isa. Nag-usap, nagkamustahan. Nagtagumpay daw siyang takasan ng pamilya niya. Hindi raw siya naging aswang. At sa mga panahon na iyon, namumuhay daw siya bilang isang simpleng tao. Doon na raw siya sa Batangas nakatira. Doon kasi niya nakilala yung napangasawa niya. Ako naman, masaya para sa kanya. Nakamtan niya ang hinahanap niya sa buhay. Meron siyang asawa at mga anak. E simpleng negosyo, nabubuhay ng tahimik. Salamat sa iyo, Rico. Kung hindi dahil sa iyo, baka, alam mo na, hindi ko naranasan yung mga bagay na to. Utang na loob ko sa iyo ito. Sayang nga lang, hindi na tayo nagtagpo. Ano ka ba? Ayos lang yun. Pinagalitan lang naman ako ng mga magulang ko eh. Biro lang. Importante, masaya ka na ngayon. May sarili ka ng pamilya. Ingatan mo yan ha. Huwag mo nang pakakawalan pa. O siya, maulan na rin ako. May trabaho pa eh. Ingat ka. Sa totoo lang, napakasaya ko nang makita siya. Pero at the same time, nasaktan din ako. Sa totoo lang kasi, sa nakalipas na mga taon na iyon, hindi ako tumigil sa kakahanap sa kanya. Sa sandali kasing nakasama ko siya, ewan ko pero napamahal ako sa kanya. Nasabi ko sa sarili kong siya ang babaeng gusto ko makasama hanggang sa pagtanda ko. Pero mukha at ang ganun ang kapalaran namin. Hindi kami para sa isa't isa. Kaya ano pa bang magagawa ko? Ang importante, masaya ako sa kanya. Nahanap niya na ang gusto niya. Sa ngayon naman po, masaya na rin naman po ako sa buhay ko. May asawa at mga anak na rin po ako. Ganun siguro talaga. Ang sabi nga sa kanta, pinagtagpo. Pero hindi tinadhana.
Hanggang dito na lang po, Sir Paul. Mga tagapakinig, sana po ay nagustuhan niyo ang kwentong ito. Marami pong salamat sa inyo.